Ito ngayon, ano? Dala mo na. Yan. Dala. Kurang? Hindi kay tipor. Ito oh. Fish fillet curry with rice. Oh, ito na lang. Ano yung part? Ha? Ano yung part? Plus part. Mag-plus ka ng 5 para magkaroon ka niyan. O, di 51. Ano? Yun na lang sa akin yung marka. Alin? Ano yan? Hello everyone! Welcome to my channel. Hinihintay ko lang po ang aking kasama. Ang aking kakainin ay chicken curry. Sanctify this food, O Lord, and give us the nourishment that we may need. Amen.